hapon, marhay na hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa gabos na mga tagapasakaw, si Father Mark and Father Dennis at ang mga parishioner duman. Shout out din po sa mga ACI sisters, ACI family sa buong mundo at sa lalo-lalo na sa Pilipinas. Today is Friday, October 31, 2025. Tomorrow is All Saints Day. And the day after tomorrow, November 2, is All Souls Day. So karamihan sa atin, pag dumarating ang okasyon na ito, ang naiisip dalawang bagay. Halloween party, nagtatakutan, ginagawang social gathering o party, ginagastusan para bumili ng costume ng mga nakakatakot, sinusuotan ang mga supling ng parang multo, minimake up-upan ang mga bata para magmukhang nakakatakot. Kawawang mga bata. Kung yun ang tradisyon na pinapalaganap. Pangalawa ay ang pagdalaw sa mga sementeryo ay isang napakagandang tradisyon nating mga Katoliko, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Ngunit malimit nakakalimutan na bago ang November 2, piyesta ng mga kaluluwa na nasa purgatorio, ay dakilang kapistahan munas ng mga santo sa November 1. Salamat sa Diyos, marami sa ating mga parokya ang nagdiriwang ng parada ng mga santo kung saan ang mga bata ay sinusuotan ng at minimake apan para maging ka-look-alike ng isang santo. Sana po ito ay ang ating ipalaganap para mas makilala pa ng ating mga kabataan ang iba't ibang santo at sila ang magiging modelo ng kanilang buhay. Last Friday, episode 58, ay pinamagatang Falling in Love, Staying in Love. Ngayong hapon, episode 59, ay pinamagatang Prayer, a Bridge that Never Collapses. Connecting Heaven and Earth. And our loved ones in waiting, meron tayong dalawang guest sa hapong ito, dalawang ACI sisters, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Ay, magandang hapon sa inyo lahat, Sister Martha Hang. Shout out to Sister Lian. She just arrived to the Philippines and she visited our community in Daraga. And shout out to those who are watching and listening our program this afternoon. Belated happy fiesta to everyone who celebrated the feast days of St. Jude last October 28. We attended the Mass at St. Jude last Thursday. St. Jude, patient saints of hope, pray for us. Aside from our two guests, we also have a guest performer from Bohol. By the way, you may want to volunteer to be our guest performer. Please message us po. Our episode for today has two parts. The first part is about the saints, and the second part is on about our departed loved ones. Maray na hapon. Sa gabo, sa giraray, Sister Net po. Magandang hapon, mayong hapon sa tanan. Belated happy fiesta sa tanan, labi na sa mga taga St. Jude Buhangin. Shout out din po kay Aspirant Key at kay Hana. At sa lahat ng mga sumusuporta sa usapang bokasyon ACI, labi na sa ako ang papa ug mga igsuon. Belated birthday greetings kay Hanli. Get well soon po, Hanli. And then belated happy birthday greetings to Chat and Vincent. And then as well as belated happy birthday greetings to Sir Jose Locsin. Congratulations, Didi and Dan, for your newborn baby girl. In a world where bridges and flood control projects can sometimes fail or cause controversy, there is one bridge that never collapses. The bridge of prayer. Pagninilayan natin ngayong hapon kung paano ang ating mga panalangin, mga dasal ay nagdudurugtong, nag-uugnay sa ating lahat. Sa langit, sa lupa at sa mga mahal natin sa buhay na naghihintay pa, kumbaga waiting to enter heaven while being purified in purgatory. Ito yung communion of saints na pinaniniwalaan nating mga Katoliko. Ngayong hapon, makakasama natin ang dalawa nating mga kapatid na ACI upang mas papalalim pa ang temang ito. Kaya't samahan nyo kami sa episode 59 ng Usapang Bokasyon ACI, Prayer, a Bridge that Never Collapses, Connecting Heaven,
earth and our loved ones in waiting. At ito na nga po ang ating mga panauhin. Please introduce yourself at mag-shout out na rin. Good afternoon, Sister Good Sai and afternoon. Sister Merly. Afternoon, sisters. Good afternoon, hello. Diyos marhayan na hapon po. Mahina si Sister Tapos Merly po marhain ang ako. volume. Lakasan mo, Sister Merly. Ah, Gina. Okay, Diyos marhayan na hapon po sa gabos. Mahina pa rin. Mahina pa rin? Okay. More Medyo pa. okay na. More pa? Okay ka? More pa. More pa. Oh. Diyos marhayan na hapon po sa Indo Gabos. Okay na. Okay. Very good. Hello po. Okay, please introduce yourself uli. Ako po si Sister Merly. Okay. Si Pukot Camarines Sur. Yan, ako digdi naka-assign yan sa Loyola community. Okay. Shout out to our community here in Loyola and to my brothers and sisters sa Tula-Tula and Kuloy-Kuloy si Pukot and in Bayanan, in Guadalupe and Pasig. So, just marhayan hapon po sa Indogabos na nagdadangog mo niyang digdi sa usapang passion. Especially sa bunso nyo, si Nene. Si Nene. Belated happy birthday pala kay Nene. Yeah. Nag-birthday po siya noong October 23. Kayo, pigreet me po. belated. Opo, pigreet me po sa last episode. Okay. Yes. Thank you po. Sige. Sir Sai. Hello po. Ako po Hello. si Sister Cyril. Clear? Is it clear? Clear. Okay, very Okay good. po. Ang roots ko po ay taga Malinaw, Albay. Both my parents from Malinaw, Albay, pero pinanganak po ako sa Marikina. And bininyagan sa Malinaw, Albay. Grabe, no? Bicolana. Ako po ay kababalik lang Ayan. ulit galing ng mission sa East Timor for 7.5 years. And I'm happy to be back here in the Philippines. Shout out po sa lahat ng mga nakikinig, sa mga kamag-anak ko po sa Bicol. Especially kay Beth tsaka kay Kukoy. Yes, kay Oo. Dadan Kukoy, sa mga kapatid ko, kay Yeah. Father Alan, kay Kuya Joel. Yan Yeah. po. Oo, si Father Alan makakapanood kasi buong mundo ang pwedeng makapanood ng ating basta i-forward mo lang i-share. Yes. Welcome, sisters. Salamat po. Thank you po. Okay, Sister Merly and Sister Sai, who are the first saints you have known and how? Thank you po. Sister Merly. Okay. According to age. The first, nalinaw po ba ako? Nadatangog po ba ako? Iyo po, Yes. iyo po. Okay. Ang first saint po, yung Our Lady of Salvation. Mm. How did I know? Kasi, when I was small, my mother told me story. Storya. That is Mama Mary. Our Lady of Salvation. That is Mama Mary. Okay. Our Lady of Salvation. Yeah, our mother. Our Lady so- of Salvation. Sis, the Blessed patron Mother. saint in Quran. But we have also Baryod, that is the patron saint is Our Lady of Salvation. So, my mother told me a story. When I was 2 years old, I almost died with convulsion. But because of her prayers, through the intercession of Our Lady of Salvation, her prayer was granted. So I become strong and I am alive up to this day. So thanks be to God for that intercession of Our Lady of Salvation. So that's why my mother would always pray the novena to Our Lady of Salvation, because that is the saint that for her it helps me and to be healed Mhm. in my. Mhm. So for me it was very essential and important that I always remember also and pray for her intercession. Mm-mm. So that from that story, from that experience, so it was really Our Lady of Salvation is the first patron saint that I've known, and then the next one is Our Lady of the Rosary, because our family is always praying the Rosary every morning, 4 o'clock. It is true also to my mother
intercession, and she is the one who taught us how to pray. So, yan po ang unang santo na para sa akin napakahalaga at unang nakilala. Salamat po. So si Mama Mary, Our Lady of Salvation, pero nasa Kamsur ka po, sister, di ba? Nung 3 years Yes. old ka sa Kamsur, pero ang patron saint ng inyong baryo ay si Our Lady of Salvation. Is that right? No, it is our neighboring barrio because our patron saint is the Christ the King. Okay. But my mother said the story that it is through Our Lady of Salvation that she prayed that I will be healed in my kasi na-conversion ako 2 years old. So she thought I will die. But because of her prayer to Our Lady of Salvation, I was given life. You were So that saved. is Wow. what my mother Our said. Lady. Pwede yan gawing storya. Pwede yan isubmit yung story na yan kasi parang nag-gather sila ng mga ganitong klaseng stories, no? With regarding Our Lady of Salvation. What a beautiful story, sister. Dagdag natin, sabihin natin si Father Joseph. Shout out Father Joseph Salando. Yeah, thank you, Sister Mary. Opo. Sige po. Okay po. Okay na, Sister Merly? Yes, Sister Okay na Sai. po. Okay na po. Ikaw naman. Lagin po, yung first saint talaga, of course, si Mama Mary din, no? Kasi, ano siya, tatlong santo. Of course, yung patron saint namin sa Marikina, sa San Isidro Labrador. Although hindi ko siya ganun kakakilala, pero kasi patron namin, so, more or less, no? And then, St. Joseph, kasi pag nagpupunta kami sa St. Joseph dito sa may Anonas, every first Thursday of the month para samahan si Mama na sa devotion niya and mag-confess kami and receive the Holy Communion. And then of course, si Mama Mary, no? I was member of the Legion of Mary at the very young age. So, naalala ko noon, ang pinaka tumatak talaga, of course, si Mama Mary, no? Kasi every March 25, merong panata, no? Yung Achis, yung magsasabi ng, ako yung iyo, aking Dina, aking ina, ang lahat ng sa akin ay sa iyo. So, at the very young age, even hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin nun, ando na pala, nagsisimula yung pagkakakilala kay Mama Mary, na ililid pala ako kung saan ako dadalahin ng Diyos, ng aking buhay. No? So, silang tatlo yung, kumbaga, parang buddy-buddy. Si St. Isidore, si Joseph, at si Mama Mary, na malaking parte ng aking buhay na habang nagkakaedad. But of course, after that, habang lumalaki, nadadagdagan at nagiging marami yung mga kaibigan kong santo na hindi lang pala silang tatlo. Meron pang nadadagdag. But ang pinaka nag-lead talaga sa kanila para sa akin ay si Mama Mary yung sa Legion of Mary na yun yung pakiramdam ko na nag-lead din sa akin at gumabay. Yun po. Amen. Talaga si Mama Mary. Yeah. Pero maganda rin pag-usapan yung ibang mga santo. Itong episode na to para sa mga iba-ibang santo. Kaya tatanungin ko rin yung aking mga I would like to ask my two sisters also because we already answered my question about the first 3 saints who are very much close to your heart. So can we also answer the same question? Okay. So, ako rin, aside kay Mama Mary is the one who lead me to the other always. saints. Siguro yung pagiging mataas ni Mama Mary sa mga saint, dahil sa kanyang naiibang mission. Yeah. So, yung mga saint, na-inspired din kay Mama Mary. Kaya maraming saint ang naging saint. So, isa sa mga malapit din sa akin na saint, yan, si Saint Joseph, kasi patron ng aming baryo, na pinagdadasalan ko sa bukasyon. Tinuro ng mama ko na pray with Jesus for searching the vocation. So, isa yan na nakatulong. But isa yun na si Saint Francis of Assisi, siyempre, dahil sa kanyang lakas na pagmamahal sa Mother Earth, so I was also influenced by
ganun kaano magpahalaga sa ating kalikasan si Saint Francis, kaya malapit din siya sa akin. At si Saint Therese of Calcutta, yung kanyang halimbawa, she's a living saint, santa na siya, buhay pa. Dahil sa kanyang halimbawa, I was also attracted actually, yun. Pag gumagawa ako, tumutulong sa mga mahihirap, siya ang naalala ko, how she did help yung mga nasa street na mga mamamatay na, kung paano niya inalagaan their mission of the these Sisters of Charity. Daughters of Charity. Iba sila. And also siguro si Saint Vincent de Paul, dahil galing din ako sa DC, Daughters of Charity, and Saint Louis Marilac. Missionaries of Charity. A missionary of charity, si Saint, si Saint patron of our profession, si Saint Vincent de Paul, and Saint Louis de Di Marilac. Di Marilac. Yung Marilac. is very influential sa vocation ko at the same time sa sa profession, dahil nga sa nag-aral ako sa Daughters of Charity, so yung pagtulong ba sa mahihirap, malaking influensya. Thank you. Sister Martha? This is for me when I was young. The first thing that my family, especially for my mom, she introduced me to Saint Joseph. Of course, Saint Joseph. So since that on, because I see Saint Joseph, he's very silent and faithful, and take care of Mama Mary and Jesus. So every time I was in trouble, I talk to him, and I pray, and I feel something that the miracle happened as Saint Joseph accept my pledge, So later on, when I enter, before I enter the congregation, and the second saint, the Saint Rafaela Maria, I asked her, Saint Rafaela, if you want, please help me and lead me to go where I am, and the wills of God, and recognize the will of God also. Thank you po. Yeah, of course, ako si Saint Jude. Yan. Saint Jude talaga yan. Maliit pa kami. Kasi patron saint siya ng tatay ko. So, nung maliliit pa kami, inintroduce na kami. So, Saint Jude has always been a friend to us. Noon hanggang ngayon. Yan, siya takbuhan. Lagi si Saint Jude. At gusto ko rin na maging kaibigan din ng mga kaibigan ko, si Saint Jude. Kaya, kahit nung college pa lang, yung mga barkadahan dyan, yan. Kasi lahat na kami pumupunta kay Saint Jude, nga ganon. And then secondly, si JP2, although recently lang, yung kanyang Totus Tuus Maria, yung kanyang love for the Blessed Mother. And of course, si San Jose. Sa San Jose, si Saint Joseph naman, yung lagi kong ginagamit sa apostolate, especially sa young people, I would always recommend Saint Joseph na dumulog sa kanya to find a good husband. Yan, katulad kay Saint Joseph. And of course, si Santa Rafaela. So, mamaya naman si Santa Rafaela. Yes. Sister. Okay. So, who is the saint whom you run to for intercession, and why? Among the saints that you love. Ako Saint Jude, yan. Ako si Mama Mary. Aside from Mama Mary's Sister Merly. I also run to, kasi si Saint Paul, Saint Yeah. Peter, Okay. that was the saint And that why? I ran to. Why? Oo. Because si Saint Paul very courageous. Mm-mm. And then si Saint Peter, he was called when he was already a little bit older. So, it is significant also for my vocation. Kasi ako nakasagot din ako sa panawagan ng Diyos. I'm almost 32. So, I associate my vocation and call to the Saint Peter. And he's also a very courageous, but at the same time, yung weaknesses niya rin kasi he was able to say yes to the Lord, to follow Him until the end. But later on, nag-denied siya, di ba? So he denied Jesus.
So I can associate myself there. Then sometimes in my vocation, I was also trying to be denying the Lord. So, but in the end, I was given this courage to really continue and follow the Lord, even there is something, trials or suffering. But in the end, I still have to go because it is a gift that the Lord has called me to this vocation. So I associate my call with St. Peter being courageous and at the same time being very human. And at the end, he was able to offer his life totally for the Lord. And St. Paul, I associate my vocation to him also being courageous, because if you know my vocation story, I was also always in the rally fighting for justice, fighting for the truth, fighting for peace. So in learning the journey of St. Paul to his vocation as a convert Christian and now being apostle, I learned and I earned more courage to follow the Lord in his example. So those saints that give me more courage to follow the Lord and be more trusting and be more following whatever happens. And also I have another saints whom I run to. Yun nga si Our Lady of Salvation, si Mama Mary, Our Lady of the Rosary. Kaya marami na dumami na sila. And I also asked the intercession of Saint Padre Pio. It was also lately, So they were instrumental in my vocation. So and most of all, kay Mama Mary kasi, Mama Mary is always there, and I am close to my mother. So whenever I need help, I run to Mama Mary because I don't have a mother anymore. So it is for me very significant and very essential that I go to Mama Mary, through Mama Mary to Jesus himself. So of course, the final is always Jesus, but it is always through Mama Mary in times of difficulties, in times of challenges, but it is also helping me and making me more courageous also, because Mama Mary is very courageous, di ba? And from the birth of Jesus until the foot of the cross, he was there with her son. So, yun po ang mga tinatakbuhan ko. Although meron pang ibang mga santo, but these are the most significant saints which I am running to for intercession, and also running to thank them for interceding for my prayers. So that's all. Thank you. Thank you. Si Mama Mary ay ina ng mga santo. Pag-usapan natin ngayon yung mga santo. But thank you, Mama Mary. Thank you, Sister Mel. Totoo naman talaga, walang, papantay kay Mama Mary, the mother of... Yeah. Oo. But we talk also about the saints, yung mga anak niya, Mary, mother of saints. Opo. Pero I agree, totally. Yes, Mama Mary talaga po. Thank you. Opo. Okay po. Sa akin naman, kasi sabi dito daw, saints, no? So, hindi lang isa. Of course, sabi nga natin, si Mama Mary, given na yan. No, given na yan. Hindi ko na siya elaborate pa. Siguro, lately, si Saint Michael the Archangel, no? Parang naging close ako sa kanya. Lalo na naging yung about sa exorcism, no? So, and then also, humingi ako sa kanila ng protection, praying for, ilayo tayo sa anumang mga kalamidad, sa lahat ng mga evil spirit around us. Siya yung nilalapitan ko. Tapos si St. Anthony de Padua, syempre, pag meron hindi nakikita. Minsan, di ba? So, dahil medyo nagkakaedad,
nalilimot ako, nasa na yung mga bagay-bagay. At talagang para sa akin, kahit hindi ko siya madalas tawagin, pero naandyan palagi si St. Anthony de Padua. Pangatlo, kasi sa young people, palagi ko pinagdasal ang mga kabataan, yung sino ba ang santo ng mga kabataan ngayon? Yung new saints, no? Si St. Carlo Acutis. No? Although, hindi ko pa siya ganun kakilala, pero dahil sa madaming needs sa mga kabataan, I asked for his intercession. No? Na gabayan ang mga kabataan. And siguro malapit din sa akin kasi yung mga pamangkin kong lalaki, no? So, I need to pray for them, and then especially for Kokoy, no? You know, I have my special child na pamangkin, si Kokoy. So, I offer, no? I ask for the intercession of St. Carlos and for all those young people who are na parang hindi yung may mga mental health issues na ngayon na sana gabayan. And of course, si St. Joseph, no? Bakit si St. Joseph? Bilang ako, kung ano yung mission na inaatas sa akin ngayon, or kahit na noon pa, siya yung, aside from silent worker, as an admin, so, sa kanya din ako lumalapit. And then another thing is, kay St. Francis of Assisi. Walang particular na bakit ako nagdadasal sa kanya. Kasi siguro na-inspire din ako sa buhay niya, no? So, maraming mga sa buhay ko, kung ano yung hinihingi kong intercession, yung mga particular na santo kong nilalapitan. Sino ba itong santo para dito sa hinihingi kong to? Kumbaga parang yung circle of friends ko ng mga santo na andyan, hindi lang isa. St. Clare, St. Francis of Assisi, si St. Carlo Acutis, St. Joseph, St. Anthony de Padua, o si Santa Rafaela. Given na si Santa Rafaela, kumbaga parang hindi ako magsalita kasi may relics tayo ni Santa Rafaela, no? Palagi ko siyang kasama, no? So, pag medyo hindi ako ganong parang nalilito-lito or whatever na hindi ko na maintindihan, parang hindi ko kaya, hinahawakan ko lang yung relic ni Santa Rafaela, no? Ito, hindi ako makikita, no? May relic si Santa Rafaela na palagi ko siyang nasa bulsa aside from my rosary. Katulad ni Santa Rafaela na hidden siya, ang buhay niya. So, hawakan ko lang siya at in my heart, magdadasal, marirelieve ako. Aside from this, sa lahat ng mga kaibigan kong santo, no? So, yun po. Yeah. Okay, thank you. Hangad natin sa episode na to na makilala yung mga santo bilang kaibigan na pwede naman pala magkaroon ng kaibigan na heavenly, mga saints, no? Mga santo na kaibigan. Isa sila kaibigan. Gusto namin introduce, especially sa mga kabataan na it makes a lot of difference if you have friends and you treat the saints as friends. Yung ganon. Na pwedeng lapitan, pwedeng pagkwentuhan, o aside kay Mama Mary talaga endorse namin yan. And of course, si Santa Rafaela. Yun. Santa Rafaela, expert yan sa forgiveness, sa reconciliation, paano mag-manage ng pain, ng suffering, na mag-alay sa buhay, sakripisyo, yung humility, yung joy na does not depend on a kind of joy that does not depend on the circumstances of your life. You have their inner joy. Ang dami pong pwedeng turuan. Tama na Sister Sai, nahahawakan niya lang yung ganun din, na parang pag in pain, Santa Rafaela, tulungan mo ako. Tapos yung ganun, oo. But si St. Jude, ulitin ko ulit, patron of hope. Yeah. So, 2-in-1 na ito, Sister Ha. We are also answering already the modeling and the intercession. How about you, sisters? Yeah. Sa akin, ako doon, Sir Sai, yung bagong saint natin, sa Saint of the Youth, in the recollection, I almost promote St. Carlo Acutis. Hindi pa nun siya saint, blessed pa lang, pinopromote ko na siya, na maging modelo ng mga kabataan kung paano ginamit ang technology to promote Jesus and to go to heaven. Imagine, sabi ko, at the age of 7, na nakilala niya si Jesus, and every day she received Jesus in the Eucharist hanggang mamatay. So talaga na-impress ako nung mabasa ko yung buhay niya na kaya sabi ko kailangan itong makilala ng mga youth. Kaya in all my recollection, he is always my example sa mga youth kasi very recent lang, tapos yung buhay niya talagang amazing ba?
amazing kung paano, imagine, lahat na ginagawa niya is, he wants to go to heaven, and the Eucharist is the way to heaven. So the importance of the Eucharist, ano? Thank you, Sister Han. Sandra Fala also, I love to pray to her because she is the model for us, not the handmaid. And I see in her life that the humility, the love for the Eucharist, and she endure and perseveres in her vocation. Yeah. Yeah. Na-mention ni Sister Merly also, Peter and Paul, no? St. Peter and Paul. Naalala ko si Charing. Shout out Sister Ring. Yan, yung St. Peter is very human. Yung ganon. Kaya parang madali din siyang ito naging santo sa yung sinasabi nila, every saint has a past. There's no saint who does not have a past, and then there's no sinner who does not have a future. Yung ganon. Very inspiring ang buhay na yung kay St. Paul din na yung grace builds on nature, no? Na kung sino tayo, ito yung tinawag ni God. And bahala na si God. Sunod-sunod din na grasya. Yeah. Inaalag Sister Merly, magkaibigan with Sister Ring, yan yun. St. Peter is yeah. very close, right? Yeah. Si St. Augustine din. Yeah. Diba? Augustine. I promote also At saka St. totoo yung Monica sinasabi ni and St. Sister Augustine. Net kanina, no, na yung group of friends of the saints, kung habang nagsasalita tayo, no, sabi ko, yung mga binanggit ng santo, hindi lang pala yun, yung mga santong kakilala ko. Siguro, i-share ko yung mga santo na associated sa kung sino ako. Halimbawa po, pinanganak ako February 13, the following day is Feast of Saint Cyril and Methodius. And then, biniligan ako, again, dyan sa Malinaw, feast ni Saint Peter and Paul. No? Tapos, of course, no, si San Isidro, si Saint Joseph. So parang, pag tinitingnan ko itong mga to, ako, personal na buhay ko, parang napapalibutan pala, or may association pala yung buhay ko, kung sino yung mga santong na umaalalay sa akin. Siguro, ang maganda rin itong usapan natin ngayon na sino itong mga santong to, na para sa akin, mas palalimin pa na, ito pala yung mga santong umaalalay sa akin. So, siguro, on my part, mas magre-research ako, mas magkikilalanin ko, sino ba yung mga na-associate sa akin na santo? At yun yung meron nga dito sa atin na, sino yung mga tinatakbuhan? Baka sa akin, isang invitation din na makita at palalimin na, siya pala, itong santong to na pag kailangan ko ng kumbaga, call a friend, no? Yung call a friend din, call a saint, no? Para sa akin. Call a saint, sino ba itong santong to na na-associate ko? And it's, ngayong bukas, araw ng mga santo, maganda din na kahit yung mga hindi na kakilalang gawing santo, it's ma-recognize sa buhay natin. Kasi for sure, para sa akin, naniniwala ko na merong palaging umaalalay na santo, no? Baka kailangan lang natin i-discover na malalim kung sino ba itong santong umaalalay sa atin. Yun po. Yeah, maganda yung punto na yun, na tingnan natin kung sino yung santo ng ating birthday. Ako, si Saint Cyprian and Cornelius and Saint Martyr po. Kaya pala. Tapos po, and then bininyagan ako kasi na-mention mo din ang binyag. So, birth date ni Sister Jessie, November 16. Yun. Saint Gertrude. Saint Gertrude. Isa lang ba yun? Parang dalawa yun. Isa lang yung santo mo. Sir Gertrude. Hindi siya Margaret isa lang. of Scotland. 16 yata yun. Oo. So yun, kasaya-saya no, na natapat. Sister Martha ang grabe. Sinong, when were you born? Which month and date? I was born in January 1. Mama Mary yan. Mama Mary. Mother of God. Yeah. Kasi ngayon, mahalaga din Ako siguro naman, na Sister Mary. ako sa St. John November Lateran. 9 ako na pinanganak. So, Oh, St. John Lateran ako. Imagine Oh. St. that. John Lateran. Oh, grabe, Also- major feast yan. Oo. Yeah. Si St. John Lateran na. Yan, di ba? Yeah. Nasa Rome yun. Oo nga. Tapos yung na-mention din yung si Santa Rafaela, very significant din sa akin yan. Tapos si St. Michael the Archangel, isa rin yan sa mga santo na Mm-mm. napakalaking tulong sa akin. Yeah.
Yeah. Lalo And na, I think it is a being, prayed always ang prayer ni St. Michael dito sa Pentecost, every Mass na nag-attend kami. So it is also good to encourage the young people to also search the story of St. Michael. Kasi he is always defending us in times of battle. So, napaka-significant din siya sa akin. Yeah. So, it would be good also to encourage the young people to know the story of St. Michael and also our own Mother Foundress, their life story of hidden life and her humility. So, yun siguro na magandang imbitahan din yung mga young people na nagsisearch to find out their saints who are very essential to their life. Nakwento nyo si St. Michael, no? Na balik-balik na mention ni Sir Sai, na mention ni Mr. Merle. Parang gusto ko i-entrust ang Pilipinas sa protection. Yeah. Itong battle natin ngayon as a Filipino people kay St. Michael. St. Michael, pray for us. that's why I prayed every day for Yeah. St. Michael. Ako din. Okay, time check is 1:39. 7. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Tonic Bank, Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamascolone. Sa Shoppers Home Clone, Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, welcome back sa ating Usapang Bukasyon ACI, episode 59 na pinamagatang Prayer, a Bridge That Never Collapses, Connecting Heaven, Earth, and Our Loved Ones in Waiting. Pero bago natin ipagpapatuloy ang ating talakayan, i-welcome muna natin ang ating guest performer, si Rhea May Rubin from Bohol, Katigbian. Hi, my name is Rhea Mervin, and I'm from Katigbian, Bohol. Mahina. As we are about to celebrate the All Souls and All Saints Day, we remember those who have gone before us, the saints who have faithfully answered God's call, and the souls of our departed loved ones, whom we continue to pray. The title of the song is Here I Am, Lord. By the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save. I who made the stars of night, I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard you calling in the night. I will go, Lord, if you lead me. I will hold your people in my heart. By the Lord of snow and rain, I have borne my people's pain. I have wept for love of them. They turn away. I will break their hearts of stone, give them hearts for love alone. I will speak my word to them. Whom shall I send? Here I am, Lord. Is it I, Lord? I have heard
Okay, maraming salamat, Chami, sa ating guest performer. Thank you, Yami. So, yeah. So, Shout part out. 2 na po. Shout out muna tayo. Yeah. Shout out to Mildred, Resurrection, Marchan, Socorro, and Edgar. Okay, we are now on part 2 about All Souls Day. Okay. Sister Molly and Sister Sai, how do you remember your departed loved ones? Of course, no, for me, because usually, because tomorrow, November 1 and November 2, yearly, of course, kung nandito ako sa Pilipinas at nandito ako sa Manila, pupunta kami sa cemetery. Pero yung everyday, para sa akin, aside from the company of saints or yung mga call-a-friend saints ko, inaalala ko din sila pag halimbawang kailangan ng tulong, kasi both my parents died already, no? Si mama at si papa. So, sa misa sa araw-araw, inaalala ko sila. Tapos pag parang down na down ako, naaalala ko ulit sila or kinakausap ko sila. So, kahit si mama kasi 24 years nang wala, patay. Si papa 16 years na. So, medyo matagal-tagal na rin akong ulila, no? Kami ulila. Pero, parang andyan na pag kailangan ng nakausap or nag-aas ng intercession din nila. So, ganun yung way ng pag-aalaala ko sa kanila. Hindi porket namatay na sila ay cut na. Hindi. Para sa akin, para sa amin, continuous yung pag-alaala. Pag kailangan pag medyo nahihirapan sa buhay, aalalahanin sila, pagdadasal sila, parang andyan lang din. Kasama sila dun sa group of friends of saints ko. Yan po. Yeah. Thank you. Okay, thank you, Sister Sai. Yeah. Merly? Yes. Hi. Hi, hello. Nawala yung... Nawawala ako. Ayan, nandyan ka. Wait. Okay. So, paano ko po ba inaalala ang mga ating mga namatay na during the All Souls Day? Sa araw-araw na pagdarasal ko din, lagi kong naaalala ang ating mga magulang, yung mga kamag-anak kong namatay na, especially yung brother ko din na namatay na. Sa mga panalangin din, sa daily prayer, sa misa, kahit hindi nag-o-offer sa misa na nakasulat, in my own way of, I pray for them. So, sa daily masses. Tapos, during the All Souls Day, as we gather together as a family, kung nandun ako, nagpapanovena din kami. Yung tinatawag na novena for the dead, this scenario. So, the whole family, we are there. Kung hindi nakakauwi yung mga kapatid ko, they just offer also prayers and sa misa. Kasi madami nga kami, so hindi kami basta nag-gather together kasi depende sa kanilang mga situations. So, we remember them also in our, also pag dadalaw kami sa cementerio, we bring flowers, we offer prayers. Or kung hindi kami nakakauwi ng All Souls Day, on the day na nag-family visit ako, niyayaya ako yung mga kapatid ko, we visit them in their tomb, and then we offer prayers and we bring flowers. So, ganun po, pag-alala. At sa araw-araw na pagdarasal, at lalong-lalo na sa mga panahon na kailangan namin ang intercession nila, parang nandyan lang sila kasama namin sa aming pagdarasal. So, ganun inaalala namin aming mga mahal sa buhay na nasa malangit na. So, yeah. Ganun po. Yeah. Ako din, I also lost my mama 5 years ago, and then pamangkin din. So, ganun din, araw-araw, lahat ng misa, lahat ng adoration, lahat ng rosaryo, lahat kasama. Tapos, pero hindi pa rin mawala sa atin yung namimiss natin sila, no? Kahit na matagal. I'm sure Sister Sai, 16, 24 years, Sister Merly, matagal-tagal na rin. Pero nandun pa rin 11 years na po. 11 years, yeah. I just close my eyes and then just feel her presence. Kasi alam ko naman na sobrang ina-accompany ako sa lahat, joys and sorrows nandyan. Kaya salamat talaga sa naging buhay ng ina. Tapos minsan, din, yung passion ba na i-share sa mga
encourage, i-motivate yung mga anak habang nandyan pa yung mga mama nila, yung mga mahal nila sa buhay, na ibigay yung love na yun. Kasi hindi forever ang mga magulang. So yun sa akin, dahil sa kadalasan ko rin na yun, sabi ko nga, isa yun sa mga regalo talaga ni God sa akin, na I was there when my mama died, yung ganun, and to accompany her, to be there with her. Tapos na ipadama yung love, yung ganun. Kaya yung mga anak, sabi ko, yung grabing promotion na mahalin, na ipakita yung pagmamahal habang nandyan pa sila. Kasi nga, pwedeng mawala. Yun. Totoo. Okay. So, Yeah, I guess we already like somehow answered the connection, no? If we feel connected, so we move to the next. so question. at your age, what is your innermost heart desire? To see the face of God. Face of So, God. si Father Manuling talaga ang una ko To see the face naaalala of yan. Pag itong mga Yeah. tanong na to, si Father Manuling, na ang pinaka-heart's desire is really to see the face of God. Yeah. How about you, sisters? At our age? Yeah, at my age, sister, kasi 67 na ako this November 9. Wow. Very young So, ang looking. isa- Looking. I will be 67 67. sa November na. Oo. Wala sa itsura. Oh. Ang desire ko na lang, siguro talaga, ito na lang, sinulat ko nga eh. Yes, really, my only heart's desire is to go to heaven with Jesus when I die. Yan na lang. Amen. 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 Yun talaga. Kasi sabi sa Salmo, ang lifespan natin is 70. And 80 for those who are strong. So ako, 67 na. So my only heart's desire is to be with Jesus when I die. Kapag 80. Buti ka pa 80. Sa mukhang yan, 67. Mukhang 50 lang. O, di ba? So that is my prayer. Yeah. Oh, Thank you. Really. Sa akin siguro, hindi siguro, sa akin sa ngayon sa edad kong to, ang palagi kong dinadasal ay araw-araw makasunod ako sa Diyos. Kasi hindi ko alam kung kailan ko mamimit si God, no? Kaya ang palagi kong dinadasal, Panginoon, bigyan mo ko ng grasya na araw-araw naka-align ako sa iyo, no? Ito yung palagi kong dinadasal na yung desire ng puso ko na palaging naka-align sa Diyos. At the same time, isa din yung mga ang palagi kong dinadasal at ang siguro ka-activate noon is I really prayed for the young people, especially those who are depressed. Yun yung desire ko din ngayon na Panginoon, bigyan mo sila ng lakas, no? Malabanan kung ano man. Aside from yung sarili kong desire, yung desire ko din para sa kapwa, no? Sa mga young people or sa mga tao na pinanghihinaan loob. Kasi ako, kumbaga parang nandun na ako na, Panginoon, gabayan mo naman ako. Panginoon, akayin mo ko kung anong gusto mo. Pero at the same time, Panginoon, pwede ba natin akayin yung mga taong medyo nahihirapan, yung medyo nawawala ng pag-asa. So, yun yung dalawa kong desire na nasa puso ko. Yun. Yun po. Salamat. Yes. So we continue. Huh? So Sister Science and Sister Molly, what does death mean to you? Again? What does death mean to you? Gawal na kasi sa oras. Kayo na lang sasagot. Sa akin, ang death ay hindi ako natatakot mamatay kasi hindi naman sa sinabing prepared ako. Kundi, ang death para sa akin ay ang way kung paano makasama ang Diyos. Of course, sa araw-araw na buhay, kasama ang Diyos. Pero yung makasama ako ng Diyos, yun ang sa akin ang kamatayan na daan kung saan pwede kong makasama ang circle of friends, saints, at ang Diyos. Yun. Shout out kay Chaludi. Ludi Saison is watching. Chaludi, thank you. Sister Molly. Sa akin naman po, yung what does death mean to me, yung para sa akin po, yung parang ang death is only a transition. Kumbaga, transition dito mula sa lupa hanggang sa paglipat sa langit. Kasi naalala ko, yung nabubuhay pa si Mama. I think that was my last visit in my family.
napag-usapan namin yung death. Yung hindi ko alam bakit na itanong yan sa akin. Sabi niya mama ko, ano ba ang sinasabi ng simbahan tungkol sa kamatayan? Sabi sa akin ng mama ko. So, ang sagot ko sa kanya, ito nga. Sabi ko, mama, ang kamatayan, ang kagadaanan, ay parang paglipat lang yan ng buhay natin, halo dito sa daga, duman sa lugar kung saan inihanda ng kagurangan. Ang kada saro-sato, na may lugar kita sa iyang pinangakong paraiso, sa langit. So, tapos pinaliwanag ko sa iya yan. Sabi ko, nata na itanong mo yan. Sabi niya, parang nung nadang ko sa iyo mo yan, sinabi mong paglipat lang sa buhay na daing kasaguran. Parang, dahil ako natatakot magadan. So yun ang sabi ng nanay ko. Tapos yun na pala ang huli namin pag-uusap. Yung pag-uusap na yun na, hindi na daw siya natatakot mamatay. So parang sa akin, yun din ang nakaano. Kasi after that, nag-usap kami ng masinsinan. Marami siyang tinatanong. Parang yun na ang pinakaano sa akin na naiwan sa akin na parang hindi na rin ako natatakot pag pinag-uusapan ng kamatayan. Kasi nga, yung huling pag-uusap namin ng mama ko, yun na sinabi niya, ngayon hindi na ako natatakot mamatay nung sinabi niya, yan ang tinuturo ng simbahan. So para sa kuya, yun din ang yung lilipat lang tayo sa lugar na kung saan may inhanda sa tuyo ang kagurangan. Kasi feeling ko ngayon na wala na sila, parang nandun lang sila sa probinsya. Ang feeling ko, parang ako nandun sila. Parang ganun, hindi ko talagang wala na sila. Parang nandun pa rin yung buhay ng mga magulang ko. Natiktaan pa rin sila na hindi sila talaga napalayo ng gusto. Parang lumipat lang talaga. So, for me, it's a real acceptance of that death will really happen. It is certain na darating sa buhay. So, parang gano'n din ang nararamdaman ko na talagang darating ang panahon na yun sa buhay ko na lilipat lang ako sa pinangakong paraiso ng Panginoon. Sa tahanan niya sa langit. So, yun po. 2 o'clock na po. Message. Okay, so what is your message or favorite quote for our kababayan who have lost their loved ones recently, maybe during the earthquake, typhoon, accident, sickness, etc.? Briefly lang po, kung pwedeng 1 sentence lang po. 2:00 na. Sa akin, malungkot pero maging masaya. Nandun sa transition na malulungkot tayo pero masaya, magiging masaya kasi alam natin kasama na sila ng ating Panginoon. Kasi yun naman yung ating hinahangad sa buhay, ang makasama ang Diyos. Kaya lungkot, okay, and then magsaya. Kasi nandun na sila. Okay, thank you. Para sa akin po, magtiwala lang, magkaroon ng lakas ng loob at huwag mawala ng pag-asa at magtiwala sa Panginoon. Okay. So, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what is your parting message to the young people in search for their life direction? Sa akin, basta... Sige. Sige, Marlene. Okay, para sa akin po, I quoted St. John Paul II. Have no fear of moving into the unknown. Simply step out fearlessly, knowing that I am with you. Therefore, no harm can befall you. All is very, very well. Do this in complete faith and confidence, according to St. John Paul II. Okay, thank you. Sa akin po, sa bawat pagdarasal natin sa gabi, tanong lang natin, Panginoon, ano gusto mo para sa akin? At maging bukas. Kasi pag nagtanong tayo sa Diyos, may kasagutan. At pag sinagot tayo ng Diyos, maki-cooperate lang. Kasi hindi niya tayo pababayaan. Ililid niya tayo kung saan niya gusto para sa atin. So, courage, mga young ladies. And then, kailangan, Mike, kaibigan na santo. Yan. Yes. Of course, ang ating ina din si Mama Mary. Yan, lagi. Okay, salamat sa lahat na sharing natin Salamat po. It has been enriching. Salamat sa inyo. Thank you. Bye. Sa ating mga bisita ngayon, Sister Merly Bongat at ACI at Sister Cyril Casquejo, ACI. At ang ating guest performer, si Yami.
At kami ng inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Martha, and Sister Net. Salamat po. Hanggang sa muli. See you on Friday. Salamat. Thank you. Thank you. Mary, Model Mother of Saints. Trying to be